day mga kalaag. Ngayon gabi na to, ako ay magluluto ng aming hapunan. Itong isdang bisugo at saka lapu-lapu, pero dalawa lang kami, ang misis ko ang kumakain nito. May maliit kami na bata, kaya itong dalawa lang siguro ang aking itinula. Yung dalawa naman ay gawin kong prito. Kasi paborito ng anak ko yan. So ito na ang mga ricados, no? Malunggay. Talagang ang malunggay hindi natin wala guys. Pag tayo ay magluluto ng tinula o mga sinabaw na kinakailangan may malunggay kasi vitamins, rich of vitamins and minerals yan, no? Considered nga miracle, miracle plants or miracle vegetables, no? Kasi maraming idudulot ng mga buting bagay o vitamins and minerals sa ating katawan yan. Ito naman yon ang tanglad. Para pampababa ng dugo yan guys, no? Antioxidant siguro yan. At saka yung limonsito at saka yung tamatis, no? Pangpaasim yun guys. Pasarap, pero may makuha pa rin tayo ng mga vitamins yan. Tayo na lang ang mag-research. At saka ito, luya, no? Papaluag ng ating mga ugat, o sa anong tawag yan? Sa ating katawan para andalo yung dugo ay medyo hindi pressurized, no? Hindi tayo high blood. Ito sili na mahaba at saka yung tinatawag nating bawang o ahos sa Bisaya. So guys, sabayan nyo ako, magsimula na akong magluto ngayon. Sana hanggang dulo sabayan nyo ako sa pagluto. Salamat guys. Ito na guys, tapos nating nahihiwa guys, no? Nalinisan ang mga isda. Ito ang para sa tinula guys. Kasi ang kumain ito, sigurado ako kami at aking asawa. At ito naman ang para prito. So ito. Ang ating mga ricados guys, nandito na guys. Nandyan ang lahat na. Limonsito, sibuyas, saka luya. Kamatis, tanglad o limonsito para maasim guys. At saka tamatis. At ito naman ang ating bida, yung malunggay, no? So kinakailangan guys pag sa katawan natin kailangan na ang ating pagkain ay siya ang ating gamot at ang gamot natin ay ang ating pagkain. So parang ginagamot mo yung guys ang hindi pa dumarating o dumadating na nasakit. Ito na. Para iwas high blood. So sabayan niyo ako guys. So guys, ito na guys, kumukulo na ang ating pinakulo sabaw para sa tinula natin. So una lalagyan natin ng asin guys. Okay. Pangalawa, una muna nito ang sili o ang luya. Luya guys, para manghang. At saka itong kamatis. Kamatis, wala tayong Bombay na guys. Bombay na sibuyas. So ito ay iuna natin yung pinakapuno. Puno ng sibuyas guys. So ang pinakapuno ang iuna natin. Huli na itong dahon guys, ang nasa itaas. Para kuha to. At saka itong ating siling mahaba. Ahos o bawang. Ito guys. Itong natira guys, mamaya na to pagkatapos ng medyo maluluto na isda.
Ayan guys, isusunod natin to. Ang ating isda. Hindi lang masyadong maraming sabaw guys para lalong sumasarap ang ang ating tinola. Takpan na natin guys. Mga ilang minuto, babalikan natin. Hindi pa masyadong kumukulo guys. Ito guys, malapit na to guys. So, hindi natin masyadong palambutin kasi wala nang mahirap na kainin yung talagang malambot na ang isda. So mamaya isusunod na natin ang mga ibang ricados. So na guys, kumukulo na guys, isusunod na natin ang ating ito, tanglad. Para mabango guys, mabango. Mabango ang tanglad. Okay. Saka ito na ang dahon ng sibuyas. Guys, dilakas ako konti guys. Malapit na to. Tikman natin guys. Okay na guys. Masarap na guys. So isusunod natin to. Ito guys, moringa, miracle plants, para paglabanan ang mga toxin natin kinakain yun. Lalo na kung nasa labas tayo guys, hindi tayo makapagpili ng hindi natin nalalaman kung anong ingredients sa lahat ng mga pagkain natin doon sa labas. Kaya ito ang pambawi natin, ang malunggay. Lalong sumasarap guys pag may malunggay guys, promise. Magic guys, takpan natin ilang sandali. Oremos. Noy painit chow. Okay. Okay na guys. Luto na to guys. Isusunod natin ang ito. Ang tinatawag nating limonsito. Ito guys, kamayin na natin guys. Nang huhugas naman ako. Yan ang makasarap guys. Ang asim-asim at mabango-bango na limonsito guys. Ito pa. Yan. Tatlo lang guys. Tatlong limonsito guys. Ang sarap na nito. Okay. Oh guys, ang sarap na guys.
So lalagtakan na to guys. Isusunod natin yan guys ang pagluluto ng ating piniritong isda. Guys, oh. Ano na guys. Sarap na to guys. Oh. Yan ang ilalim baban guys. Ito guys, atin ang ano guys, pinakuluan ito guys. Kumukuloan na itong ating para pang prito. Ito guys. Ito, linagyan mo na ito ng asin, ano. Mas makrispy ito guys, pag may ganito, makrispy. Paborito ng ating anak yan guys, makrispy. Okay. Sarap itong bisugo guys. Lalo na i-overnight mo, lagyan mo ng asin pagkatapos ilagay mo sa freezer, sa chiller na i-overnight mo. Pagka umagahan, ano, ang sarap talaga yan. Okay guys, loto na to guys. Kukunin na natin. So, salamat guys sa inyong pagsubaybay. Sana pagpalain kayo ng may kapal. Suportara tayo bawat isa guys. Salamat, maraming salamat sa inyo lahat. Sa mga viewers at subscribers. Sana iba ay mag-subscribe na at mag-like.